ito? U. Leia, ano ang tunog ng letrang U? U. Chelsea, nasaan ang malaking letrang U? Ito ang malaking U. Nasaan ang maliit na letrang U? Ito ang maliit na U. Wastong pagsulat ng letrang U. Malaking letrang U. Simula sa itaas, gumuhit ng linyang pakurba. Maliit na letrang U. Simula sa gitna, gumuhit ng mga linyang pakurba at patayo. Mga salitang nagsisimula sa letrang U. U. Ulap. U. Uod. U. Usa. U. Unan. U. Ulan. U. Upuan. U. Ubas. U. Upo. U. Uniforme. U. Ube. Mga salitang nagsisimula sa letrang U. 1. Ulap. 2. Uod. 3. Usa. 4. Unan. 5. Ulan. 6. Upuan. 7. Ubas. 8. Upo. 9. Uniforme. 10. Ube. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang U. Ano ang tunog? Ang letrang U. Letrang U. Letrang U. Ano ang tunog? Ang letrang U. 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 So there you have it. We hope you learned something. Because I